What's up mga boss? Meron tayong i-unbox na package ngayon kung makikita nyo. Shine Master All for Detailing. Polisher to mga boss. So, ang brand na to is Maxshine. So, nung nagkaroon sila dito sa US, ewan ko kung bakit Shine Master. Siguro may kapangalan kaya ginawa nilang Shine Master yung pangalan nitong polisher na to. So, unbox na natin to mga boss. So, ayun mga boss, in-unbox natin na kanina yung Maxshine na polisher. So, isa dun sa mga binili kong kit ng Maxshine na polisher, kasama na yung foam pad, tsaka yung mga compound. Tapos, ang binili ko yung 15mm throw. Tapos, tignan natin yung mga kasamang pad. So, yung mga kasama niyang pad, meron siyang heavy cutting foam pad, yung green, isa. Ayan. Tapos cutting, siguro yung cutting, ito yung medium cutting pad nila. Ayan yung blue. So pag bumili naman kayo, makikita nyo meron ditong nakalagay sa ibaba. Yan, cutting foam pad.
Tapos, ito yung dilaw. Ito yung kanilang polishing pad. So, andyan nakalagay polishing pad. Tapos, ito yung finishing pad. Yan. Yung finishing pad nila, yung puti. Yan. Yan. Yan yung finishing pad. Tapos, may kasama na din siyang compound. So, meron siyang kasamang heavy cutting compound. Tsaka, super finishing polish. Yan. Yan yung kasama niya mga boss. So about naman dun sa polish mga boss, yung handle grip niya may rubber na. So hindi siya basta dudulas sa kamay nyo. And then yung front grip niya rubber na rin. So talagang hindi rin dudulas at maganda hawakan, kumbinyente mga boss. And then yung yari niya talagang may quality, hindi mo siya basta-basta sasabihin na walang quality. Maganda yung pagkakayari niya. Tapos meron ditong vent para hindi siya mapasukan ng dumi basta. Yan, may vent siya kabilaan. Tapos yung isa sa magandang features nitong polisher nito is mayroon na din siyang variable speed. Let's say yung volume mo is nakatodo, pwede mo siyang pindutin ng konti lang pero hindi siya bibilis, hindi siya tatakbo ng mabilis, sabihin mabagal lang para hindi tumalsik lahat ng materyales natin. And then dito sa speed niya, once na ina-adjust nyo, para siyang may stopper naglalak dun sa number na gusto nyo. So yun lang. Tapos dun nga pala sa nagtanong sa akin about dun sa Lex PXE na polisher, kung gaano katagal yung battery tumatagal. Nakagawa na ako ng video doon mga boss, hintayin nyo lang. Sobrang busy lang kasi talagang nagdaan yung holiday, so hindi ko pa siya naayos. So abangan nyo yung video ko na yun. Tsaka Merry Christmas nga pala sa inyong lahat and Happy New Year sa inyong lahat mga boss. So maraming salamat nga pala dun sa mga nag-subscribe at nag-like dun sa video, sa mga nagawa ko at dun sa mga nag-comment. At dun sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe nyo na yung channel boss. And then tap nyo na rin yung notification bell so anytime na mag-a-upload ako ng video, ma-update kayo mga boss. So maraming salamat ulit sa inyo mga boss. Peace out.